Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging usilap at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayos sakit araw-araw. Pagpalang umaga at tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong makitubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pag-pin na rin po ang follow para malagi pong updated kayo sa aking isusunod na video. At ipagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At panatiling makapabas sa isa't isa, magtulungan, magbigay, at higit sa lahat, huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong nangangailangan. At huwag po rin pong makalimot pong tumulong sa mga hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sa inuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, tikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shoutout muna kay Berlindo Palisok, Bake Tayo, Commented, Shirley Royora from Bicol, Ryan Abisti, Unix Bindadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantinilla, Marlon Uyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Janice Nolo, Arnid Realo, Pantalyon Bubihis, Jordan Buo, Commented, Aljon Puod, Andong Kulonggi, Tanidyanan, Marvin TV, Goldo TV, at Rons Marcelino, Ronald Satur, Commented, Aljon, Puod, Redel Larda, Just B. Yamasiya, Triple E Commented, Nestor Ramos. Sa mga hindi po ko nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo magtibiling pindutin ang subscribe, pakipinduta rin po ang follow po. Ang isishare ko po sa inyo, ibabagi ko po ay orasyon upang hindi matuloy ang masamang tangka sa iyo, Liwagan ng Pangasinan. Ito po ay dinadasal po sa Ama namin at luwalhati po. At sunod po yung tatlong bisis po na orasyon po. Usalin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib ng tatlong bisis po. Narito pong magdasal po. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap na magpit ng pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalhanggan. Amen. At sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Aradadyum, tatlong beses po usalin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib. Narito po ang orasyon po. Ayun po, napakabisa po ito na orasyon po. Ito po, kung gusto nyo po, konsagran nyo po ng Hoc Isinem Corpus Meum, Hic Isinem Calic Sanguinis Me Inobit Eternity Testamenti Mysterium Pidi Qui Pro Vis Pro Immortis Secunditor in Remission and Peccatorum Jesus ang Salvador. At iipusan nyo dibdib po yung konsagra, tapos usalin po yung orasyon na to, tapos iipon nyo sa dibdib nyo po. Basta usalin lamang po sa isip lamang po. Yung pang konsagra po ay usalin po lamang po sa isip. Hindi po pwede po yung nakabuka doon. Kaya yung mga orasyon na po, ikon po, kumuha na po kayo ng papel at ay notebook at isulat nyo po lahat mga orasyon po at ipunin nyo po mga orasyon. At kung na po kayo, magagamit po nyo yun, yung mga binabagi kong mga orasyon, kung kailangan po yung gamitin, kung saan po masakit ang ulo o masakit ang lahat po ng katawan,
sinapian, mga bad spirit, mga palayas na mga espiritu. Nandito po lahat. Pakatandaan po lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan po. Huwag sa kasamaan. Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po sa abroad man kayo, nasa abroad po kayo, maraming salamat po kung panood nyo po yung video ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag pa kalimut pong mag-subscribe, like and share, at pakipalo na rin po. Maraming salamat po.